Hi guys! Happy Wednesday! So, medyo inayos ko yung position ng camera kasi I think super liwanag. Kasi malapit ako dito sa garden, sa outdoor area namin. Garden na wala namang halaman except yung lemon plant namin. Anyway, dito kasi ako nagpapesto para, of course, hindi na kailangan ng ring light or kung ano man. So, I'm really not sure kasi minsan pag check ko sa videos ko, super liwanag pala. Anyway, I hope this one is okay naman. So guys, yesterday hindi ako nakapag-film. Ang daming ganap dito sa bahay, ang daming chores na kailangan tapusin. Ayun, ang daming medyo natambak. Kasi nung Sunday, nakapag na ako, medyo general cleaning. Medyo lang kasi hindi ako nag-clean ng toilet kasi ayoko lang. Sa husband ko na ang pinapagawa ko nun. And yung second floor, hindi ko pa siya ganun na-clean kasi after I dust, I wanted na mag-vacuum sana. Kaya lang super bigat ng vacuum namin and super nakapagod siya bit-bitin at baba. So ayun, so mostly nang nililinis ko ang etong first floor. So medyo nakapag-general cleaning na ako, nag-dusting, and disinfect, mop, vacuum. And kanina pa ako nag-e-edit guys and nabura ko yung videos ko. Anyway, so ayun na nga, nung kahapon dumating yung husband ko and naabutan niya ako na nag-iron ng mga pamasok niya. Then sabi niya, gusto niya raw pumunta ng mall, may bibilihin daw siya. Then ako naman bilang taong bahay, super excited lumabas. I told him that I wanted to go out as well. Then sabi niya, ayaw kitang kasama. Then, I was like, talaga lang because most of the time kasi, talagang gusto niya ako kasama. So, dun pa lang, nagduda na ako, bakit ayaw ako isama? Pupunta lang naman ng mall. Around 6:30, nasa mall na kami. Then, paikot-ikot kami. Sabi niya kasi bibili daw siya ng shoes. Then, I'm asking, anong klaseng shoes, anong brand, and all. Then, he doesn't want to share because sabi niya, ayaw niya i-share kasi baka mag-comment na naman daw ako. Kasi most of the time, pag ayaw ko yung suot niya or yung binili niya, nagko-comment talaga ako. I'm just giving my opinion to him. So, ayun. Sabi niya, ayaw ko i-share kasi baka may sabihin na naman ako. May sabihin na naman daw ako. So, ayun. So, paikot-ikot kami sa mall hanggang napagod na kami. Then, hindi namin mahanap. Kung wari naghanap siya ng shoes, pero ay, hindi ito yung hinahanap ko, ganun. So, hanggang napagod na, nag-dinner na lang kami sa mall. We ate at Shake Shack ng burger and fries lang kasi hindi naman kami ganun kagutom. By the way, guys, yung sa Shake Shack dito, Shake Shack Burgers, it costs around 35 dirhams. Yung 35, yung pinaka, I think, basic lang. Then, may mga 37 pa and I'm not sure if may mas mahal pa. Nalimutan ko na. But ayun, kala ko sabi ko, halos kapresyo lang ng McDonald's, 35, ganun. Yung pala yung McDonald's, nalimutan ko, yung 30 plus na yun, meal na siya, may kasama ng fries, may drinks na. Kasi pag a la carte sa McDonald's, yung burger lang, naalala ko kasi nung nag-cinema kami, 16 dirhams lang siya. Parang Big Mac na yata yun. So ayun, sa Shake Shack naman, 35 dirhams, burger lang siya, a la carte. Anyway, yun, after namin mag-dinner, mag-uuwi na raw kami. Tapos sabi ko, bibili muna ako ng milk tea. Tapos while going to the milk tea shop, he said na pupunta lang daw siya ng toilet. Then, naka-order na ako and all. Antay ako ng antay. Tinatawagan ko siya, nakailang ring na ako sa phone niya. Then, I also texted him na 3% na yung battery ng phone ko. Tapos yun, pinik up niya yung phone once. Then, once lang, then ang tagal pa nag-ring ng phone na yun. Text
excuse, sabi niya, hindi kita makita, ganyan-ganyan. Tapos sabi ko, alam mo naman, nabibili ako ng milk tea and of course, hintayin kita. And in-inform ko rin siya na malulubat na yung phone ko. Tapos, ang dami niya excuse, sabi niya, super sakit daw ng tiyan niya. Tapos, yun nga, hindi niya ako mahanap. Nagpunta pa daw siya ng first floor. Tingnan niya yung sa floor, ganyan, kung nandun ako. No. Anyway, obvious na obvious siya. Lagi ko siyang nahuli sa mga pakulo niya. So, pagka-uwi namin, linis agad ako ng katawan kasi parang tinatamad. Parang pag mag-aantay pa, magpapahinga pa ako ng 1 hour ganun, tatama rin na ako. So, right after, nag-wash na ako. Tapos, nung matutulog na kami, ako talaga yung pinauna niya. Kung ay, may nalimutan ako sa baba. Kukuha daw siya ng water. So, yun, ako yung nauna doon sa room namin. Tapos, pagpasok ko, may nakita akong pressy. So, here's the pressy. Sobrang pinagkaabalahan niya yung pagbabalot. Here's his pressy. Diba? Sobrang aabutin ako ng siyam-siyam sa pag-unbox, sa pag-unwrap nung gift niya. Kasi, ang ginamit niya ay toilet tissue. I hope hindi siya gamit. Pero for sure naman dito gamit. Niloloko ko lang siya. So, ayan, toilet tissue yung ginamit niya. And, he put a note on it. So, hindi ko na ipapakita kung ano man yung nakasulat. So, anyway, guys, I'm going to do unboxing. Obviously, I think nakita niyo na. Dahil super halata. So, this is his gift for me. Actually, sinabi niya talaga sa akin na by end of the month ng September, iti-treat niya raw ako. Kasi ayoko gumastos for this. So, he bought me this Rode microphone. It's quite expensive kasi nung tinignan namin sa Virgin store, it's around more or less 300 dirhams. I think 350 dirhams to. So, that's around mga 5,000 pesos. So, ang mahal niya. And mostly kasi ng vlogs ko, dito lang sa bahay, indoor. And ayoko masyadong gumastos muna. I actually already bought M50 cam and yung handle niya. So, this one is additional expense na I think okay naman kasi yung yung videos, audible naman. Especially if indoor. So, ayun, sabi ko, saka na lang, baka may, probably, pag nag-travel tayo, that's outdoor, I might need it. So, hindi pa naman kasi kami magta-travel, anytime soon. So, sabi ko, saka na lang, saka pag may extra money na ako. So, anyway, sobrang natuwa ako. Hindi niya nalimutan yung, pinramis niya na iti-treat niya ako. So, again, this is the Rode microphone for my M50 camera. I don't think this will help kasi, mababawasan yung noise sa mga videos ko. But I'm really not sure because first time ko magkaroon ng mirrorless camera and this microphone. I'm really not sure how much this sa Philippines. So guys, here, papakita ko lang para if ever gusto nyo bumili, ito yung niya. Ito yung mismong itsura. There.
Hindi ko talaga sure guys kung madadala ko to yung camera ko na may microphone outdoor. Yung camera pa lang medyo nakakahiya na siya. Kasi ang laki niya. But sobrang dami naman kasi yung nagre-video this day. So I think it will be okay. But the thing here is, here in UAE, it's quite hard because pag yung mga local kasi mahirap magkuha ng ganun-ganun lang kasi hindi yung iba dapat yung hindi mo sila kahit titigan mo parang bawal siya kahit titigan mo sila, what more if makunan mo pa sila ng sa camera mo or something. So here it is. Here's the microphone. Here's the microphone. It's quite fun. Feeling ano na talaga. Vlogger. Then yung kanyang connector. And what's this? Manual. Manual? Ah, yeah. Quick start guide. So guys, finally, mas magiging clear na ang aking videos. Clear audio. So guys, now I'm going to insert a clip kung paano ko minount yung mic sa camera ko and ano na itsura nito ngayon. So guys, here's the microphone. So yung connector niya, kinabit ko lang dito sa likod. So here's the connector, then I'll just put it in. There. Then on my camera, you'll just need to remove this part. So just pull it, then this part of the microphone, you just need to make sure that it's that it will be on the top part. So may space here. See, you can see the space between this. So just put it there. And you need to lock it by that. And here for the camera, this part. Then put it here, the other one. So as you can see, it's connected already. So ayan guys, nakakabit na yung mic sa aking camera. What do you think about the audio? I hope it's okay now. So guys, if you like this video, I hope you can like it and subscribe to my channel. Anyway, that's it for today guys. Thank you for watching.